Minasan, kumusta po kayo? For this vlog, mag-DIY photoshoot kami para sa 4th month birthday ni Shiho-chan. Ginagawa namin to every month para naman may memories kami at para may maipakita kami kay Shiho-chan paglaki niya. Bago mag-photoshoot, pinadede muna siya ng papa niya. Ito yung itsura ng monthly milestone blanket ni Shiho-chan. At bumili na rin kami ng balloon. Tingnan nyo naman ang cake na nabili namin, nahulog kasi kaya ganito na ang itsura. Hindi kami masyado bumili ng mga decorations, kinuha lang din namin to galing sa Christmas tree namin. Happy 4 months. Nasa mood ata mag-pictorial ang baby namin, nagpapasalamat talaga kami sa kanya everyday, hindi kasi siya iyakin na bata.そう4ヶ月おめでとう。Alam niyo ba na dito sa Japan, may meaning ang mga pangalan nila? Pinangalanan namin siyang Shihori. Shi means kind-hearted at ambition or goal. Ho means sailing. Gusto namin marami siyang lugar mapuntahan in the future. Ri means jasmine. Jasmine flower, it symbolizes love, purity, and beauty. Wow. ひよちゃんおめでとう。4ヶ月おめでとうございます。 Congratulations for months. Happy birthday かな。 Happy 4 months. Congratulations. Mabuhay. Happy 4 months old anak, salamat sa pagdating mo sa buhay namin. Gagawin ni mama at papa lahat para sa'yo. Poprotektahan at aalagaan ka namin. At dito na nga nagtatapos yung vlog. Maraming salamat po sa panonood. Matane!